to my channel, Mommy and Delay's Daily Vlog. So today, magluluto po tayo ng ampalaya with egg. Pero iba na ngayon. Level up na siya guys. Mag-invento na naman tayo ng ating isasahog. So meron na siyang egg. Ito yung mga ingredients. Ampalaya. So, ang sekreto ng ampalaya na hindi mapait pag kayo nagluto ay pipigaan nyo siya guys, no? Lalamasin nyo sa asin yan. Then, meron po tayong egg, meron po tayong sibuyas, bawang, tsaka kamatis. Mayroon din tayong leftover na fried chicken. So, last night, ayan ang ulam natin. Meron pa tayong ham. So, since na parang nakakasawa naman, pagka ganito palagi, ilalagay natin siya sa ampalaya. So, tingnan natin kung ano yung lasa mamaya. So, but I'm sure, no, 100% na masarap at saka very healthy pa siya guys, no? Kasi nilagay natin siya sa gulay. So, yan lang ang kanyang ingredients, no? Very basic. Meron tayong oil, meron tayong magic syrup, at saka bitchin. So, ayan guys, no? Bago tayo mag-umpisa magluto, na hinimay-himay muna natin yung fried chicken at saka slice din natin yung ham para masarap siya. Ayan na siya. So, 'di ba? Marami kang magagawa talaga sa mga leftover na food as long na kayang gawin. So, ayan. Umpisa na nating magluto. Okay. So, ayan guys, naglagay na tayo ng oil para mag-start na tayo magluto. So, unahin muna natin ang bawang. Ayan. Konti lang yung bawang natin nilagay. Kasi konti lang din naman yung ampalaya natin ginawa. Ayan. So, hayaan nyo lang siyang mag-golden brown. Then, after that, pag nag-brown na siya, ilalagyan na natin ng sibuyas. Okay. Lagyan natin siya ng onions. Ayan lang din natin siya mag-golden brown. After that, tomato, kamatis. Susunod na natin yung kamatis. Ayan. Kamatis. Ayan, luto na yung ating kamatis. Next is fried chicken and ham. Ayan. Medyo init pala. Okay. Hindi na siya natin kailangan lagyan ng asin kasi yung ating ampalaya, mayroon na yan kanina. No? Lagyan na natin siya ng seasoning. Okay. Ayan. So, ayan lang natin siya mag-melt or medyo ma-fry siya ng konti sa oil, yung chicken at saka ham. Ayan, kakaiba, no? So, siguro first time yung makita ito. No? Fried chicken with egg na nilagay sa ampalaya. Ganun lang siya. Ganun lang siya ka simple. Kasi pagka
leftover na fried chicken, tapos initin lang natin. So, ano pa rin, ganun pa rin, medyo nakakasawa. At kailangan marunong tayo mag-twist. Pwede rin siya sa iba't ibang klase ng gulay. Ayan. Sarap yan, guys. Kasi fried chicken. So, ayan, medyo na-fry na siya. Talagyan na siya natin ng konting water. Alam mo kung bakit. Para ma-absorb pa lalo yung lasa ng fried chicken. No? Ayan. Kasi ang fried chicken, templado na siya eh. So, kailangan, kunting gisa-gisa lang. Ayos na. Okay. Ayan na siya. Next na natin yung ampalaya. So, sa ampalaya, kailangan half cook lang para hindi talaga siya pumait. No? Ayan. Ganun lang siya. Half cook lang talaga siya, guys. Kailangan green pa siya. Hindi siya kaya na hindi natin lalantain, no? Ayan, ganyan na siya. Tapos, next na natin agad yung egg, no? So, I'll put 1 egg lang. Pwede na yan. Kasi may chicken na eh. Pero kung walang chicken at walang ibang sahog, so, 2 or 3 egg. Ayan. Ganyan. Sarap. O, sa itsura pa lang, no? Natatakam na kayo. Ganyan, o. Sobrang yummy na siya. Diba? So, guys, ito na luto na siya, no? Ita-transfer na natin siya sa lalagyan para ma-serve na natin siya for lunch. Ayan. Super sarap. Super bang. Diba? Ganda niya. So, yummy. Pwede na ba? Ayan. Kakaibang twist ng ating ampalaya with fried chicken. Sobrang ano siya, masarap na siya. So, tikman natin siya. Kasi pag ako nagluluto, bihira lang ako tumikim habang nagluluto kasi tansyado ko na yung asin talaga. Ang sarap. Grabe. Tapos chicken. Nakaiba na yung lasa. Mag-twist na siya ng ampalaya. Hindi na siya pure fried chicken. Tapos nag-level up pa siya, guys, kasi may luncheon meat tayong nilagay. Ayan siya, oh. Diba? So, super. Gugutumin ko muna kayo. Sarap. Okay. So, yan lang muna, guys, no? Sa susunod, i-update ko kayo kung ano pa yung ating kayang lutuin. Nakakaiba. Okay. Thanks for watching, guys. Have a nice day ahead. God bless you all. And please keep always. Bye-bye.